So as continuation nung kanina, yung napag-uusapan natin, I will probably be giving you an example of a set. Then let me use this letter again. For example, ito yung halimbawa natin. We have 1, the 2, the 3, and another element. Magbibigay pa ako. Sige. 4 and 5. In this given set, we have actually 5 elements. Now, if I will write it this way, yan. Ang basa natin dyan, 1 is an element of A. And that is true. Because 1 exists among the elements of our set A. Now, if I will write it this way, 2 is an element of A. Isin ko yung guhit. True din yan. Kasi totoo naman na ang 2 is an element of set A. Now, if I will write it this way, again, 3, and then nilagyan ko ng alteration yung element, and then nilagay ko set A, the answer is false. Why? Because 3 is an element of A. Eh sabi dito, 3 is not an element of A. Kapag nilagyan mo ng alteration yung element symbol, ibig sabihin hindi siya ngayon. Eh kaya lang nakikita naman natin yung number na 3 na nag-exist. So therefore, 3 is an element of A and not an element of A. So ang sagot dito is false. Sa mga nauna, true. Sa pangalawa is true. Okay? Can you get me? Naintindihan ba ninyo yung pagkakasaad ko ng halimbawa? So baka kasi sa exam maka-encounter kayo ng mga symbols na ganyan, tatanungin ko lang kayo kung true or false. Now, if I will write again na ganito, no? Halimbawa, sinulat ko 1 and then nilagyan ko ng brace and then nilagyan ko ng element symbol. This is still false. Kasi nga, ang 1 na naka-brace, hindi siya element ng A. May ibang meaning yan. Kapag ganito ang binigay nating example, and then meron naman ng 1 ng A eh. Kaya lang, hindi siya element. Ang 1 is a subset of set A. So, ang meaning ng symbol na yan is subset, which is actually isang uri ng set. Subset, mamaya makikita ninyo yan. So, yung subset na yan, ano bang ibig sabihin yan? I will teach you it. I will teach you about subset later. So, let me erase so that we can continue. You don't have to worry. Everything is recorded and I'll give you a copy after the discussion sa inyong messenger o kaya ilalagay ko yan sa ating ELMS account. Let's look at some more examples of sets. Yan. The numbers 1, 3, and 5 are distinct objects when considered separately, but when they are considered collectively, they form a single size of 3, written 1, 3, 5. Size of 3 kasi tatlo yung elements. Set of all Oppo brand of cell phones in the world. Set of all apples on a tree. Yan. The tiger, the lion, puma, cheetah, leopard, cougar, and ocelot. This is a set of large species of cats. Then, set consisting of the lowercase letters of the alphabet, yung mga lowercase. And then, set of the negative numbers. Yan yung mga halimbawa natin. Additional example pa ng sets. And take note of this para sa next slide natin. Meron tayong dalawang klase kung paano sinusulat yung halimbawa ng set. Dalawang pamamaraan. We have the ways of describing sets. So basahin ko muna and then afterward, basahin muna natin and then afterward, ipapaliwanag ko yung dalawa. Okay, pakibasa mo nga April Kabayaw, yung una, yung rule method. Rule method. Sir, rinig po ako. Yes, anak, dinig yung boses.
Okay, proceed. Hello, hello. Kabayaw? Nawala Ulitin ng, ko na lang. nawala ng audio. Okay na, sir. Rinig ako. Yan, dinig na kita na ko. Pwede mo nang basahin. Okay? Okay po. Rule method is a notation for describing a set by indicating the properties that its elements must satisfy. Rule method specify a rule or condition which can be used to decide whether an element or member can belong to the set. This rule is written inside a pair of curly braces and can be written either as a statement or expressed symbolically or written using a combination of statements and symbols. It also uses a symbol x x, which function is to represent every single element of a set. X/x symbol is read as x such that x. Okay, so that's it. So, para mabilis na lang pagpapaliwanag, no? Huwag natin gawing paligoy-ligoy. Look at this. I'll be giving an example. So, ang sabi dito, they use braces. Tama? So, gagamit tayo ng braces. And then, we'll also use this symbol. Ang meaning niyan is X such that X. Ibig sabihin, kada isa sa miyembro belongs to the given set. Okay? Ang ibig sabihin ng X such that X, kada isa sa mga element or members na napapaloob sa loob ng braces, although statement ang pagkakasulat, hindi man nakalist down isa-isa, automatic member or belong to that given set. Halimbawa to, ang ibig kong tukuyin dito is vowels. So set B is equal to, then X as that X is yung ginamit kong linking verb because I'm pertaining to each of the element that belongs to the set is a vowel. So this is an example of rule method. Instead na indicate mo isa-isa yung mga elements, we use statement or description. Okay? Na nagpapaliwanag o nagsasabi kung ano yung mga elements na may meron na nag-exist sa given set. Kapag kasi sinabi mong isa vowel, ibig sabihin, anumang meron, subset na yan, puro mga vowel. And kailangan kumpleto mo silang may lista kapag ibang method naman ang ating paraan na ginawa. In this case, sapat na ang sabihin natin isa vowel. Anyway, alam naman natin kung ilan yung vowel, 5 lang. So, ibig sabihin, lahat ng vowel na yon belongs to this set. And they are all vowels. Okay? Kaya lang singular ang aking ginamit na linking verb dahil we are only pertaining to each of them. But actually, all of them exist. Kuha ba ninyo yung explanation ni sir? Malinaw ba? Yes, sir. Okay, so let us proceed. Example yan. Set of primary colors. X set that X is a primary color. Okay. Another example, set of vowels. Yan, may typographical error tayo. Palitan natin. Gawin nating vowels. Okay. Yan. Ito. Vowel yan. Is a vowel. Set of planets in the solar system. So, katumbas niyan, X says that X is a planet in the solar system. Kaya alam naman natin na 9 yan. Diba? So, dapat kapag kinonvert natin ang rule method sa ibang method, lahat alam nating ilista. And then, dapat alam din natin kung ano yung mga vowel, alam din natin yung mga primary colors, ano ba yung mga planets sa solar system. Kasi ang solar system is part lang ng universe yan.
napakarami pang system. Kasi napakaraming planeta, hindi lang siyam. Hindi lang ilan ang mga stars na nakikita natin. So, kailangan may knowledge din tayo sa mga i-describe natin. Set of colors in the rainbow, ilan ba? 7, 10, 15, 3, 6. Ilan ba ang kulay ng rainbow? Sige nga, kung alam niyo. 7 po, sir. Okay. So, we have 7 colors for the rainbow, yung bagari natin. So, dapat, alam niyo, i-convert ang mga yan sa ibang method. Kasi dalawa yan eh. Yung una, ito yung set builder form or rule method. Yung pangalawa naman is raster method or the tabular form. Ito yung pangalawa. For second way, raster method or the tabular form. Pakibasa mo nga, Jessel Maliwat. Raster method is defined as a way to show the elements of a set by listing the elements inside of a pair of curly braces. An example of the raster method is to write the set of numbers from 1 to 8 as a 1, 2, 3, 4. Kasi tayo. Okay. An example, Continue lang, sige. Okay lang. An example of the raster method is to write the seasons as summer, fall, winter, and spring. Okay. So, sa ibang country, kumpleto yung apat na yan, no? Set of seasons. We have the Tagaraw, Taglagas, and then winter and the spring. And then, para mas maliwanagan kayo, no? Sa tabular form, naka-enclose sa braces sa mga elements. And at the same time, they are separated by commas. And again, usually denoted by capital letter ang ating given set. Kung kanina, statement ang inilalagay natin sa loob ng braces na kung saan nakapaloob yung symbol na x and then we use singular linking verb, and then kapag ang kasunod ng description natin is a vowel, we use an, and if it is a consonant, we use a. Diba? Yung mga English major yan. A or an. Yung kasunod ng is. Tandaan natin lagi yun, no? Halimbawa, is a vowel. A ang ginamit ko kasi yung vowel starts with letter B. Is an eagle. Okay, yung mga types of eagle siguro, yung mga brand nila. An. Kasi E yung start ng eagle. It is actually a vowel. Take note of that. Kailangan nating maging meticuloso sa pagsusulat ng mga set builder form natin na example ng set. Example, set of primary colors. Kanina, isinulat ko yan. Okay? Nung isinulat ko kanina yan, ay pinakita ko sa inyo, ang nakalagay ganito. P equal X such that X is a primary color. Ibig sabihin, kada isa na nakapaloob sa set na yan is a primary color. So, ito yung tatlong primary color natin, the red, blue, and yellow. Tandaan nyo lagi yan, no? Halimbawa, nagbigay ko sa exam. Convert the following to their tabular form. O kaya vice versa. Convert the tabular form to set builder form or the rule method. Okay? So, kailangan yung mga statement natin konkreto, malinaw, at naintindihan talaga na yung pagkakataon na from tabular form, kinonvert mo na set builder form, kayang-kaya mo. At kaya mo ring ibalik sa dati from set builder form to tabular form. Na yun pa rin exactly yung mga makikita nating kasagutan. That is why I am requiring you to be more concrete with your statement, yung mga hindi mabubutasan talagang mga sentences. Set of vowels, A, E, I, O, U. Nung kinonvert ko yan, kung i-convert ko yan, susulat ko, X as that X is a vowel. Yan. So, minsan, sa exam ninyo, pwedeng ipa-convert ko yung given. And then, you have to convert it. Anyway, multiple choice naman ako magbigay ng exam.
set of planets in the solar system. And then, we will write all of them. Kanina, nung sinulat ko yan, X says that X is a planet in the solar system. Wag na wag mong ilalagay na planet lang. Kapag nilagay mo na X says that X is a planet, baka mamali ka kasi ang daming planet, hindi lang sa solar system. Maraming system na may meron ng ating universe. Hindi ba kamakailan lang nabalitaan natin sa balita na may kakambal ang Earth, but hindi siya belong sa solar system. Okay? Hindi siya belong sa solar system. Set of colors in the rainbow, and these are the following. Okay? Limbawa, sabi ko, set of colors in the rainbow, papakonvert ko sa tabular form. Dapat alam mong kumpleto yung mga kulay na yan. Guess ba natin? Or, from tabular, i-convert mo lang set builder form. O halimbawa, ito, magbibigay ako ng example, no? Test lang natin. E. And then, let me write sa tabular, 2. And then, I write 4. I'll write 6. Yan, 6 yan, no? 6. Burin ko na nga. Yan. Ang hirap kapag mouse ang pansulat. 6. And then, we have 8. And then, the last is 10. And then, enclose. This is written in its tabular form. If I will require you to write it or convert it into its set builder form, I will state the set. Ano yung mga susulat ko? Sige nga, try ninyo. Even numbers po. Okay. Set E. Yan. Equal. Yan, no? X such that X. Sabi is lang. An even number. So, remove the S. Okay. Ayusin ko lang. Sapat na ba yung sinabi mo na even number? Okay, look at this, no? Is an even number. O NO na lang, no? Yan. Sapat na ba yan? Hindi saka ako sasaklungin? Alagyan ng brace? What if? Okay, no? Nandito tayo. Ito yung binigay ko sa exam. X says that X is an even number. Do you think maiisip mo na ito pa rin yung mga sagot? Kapag nandito ka, kapag pinakonvert ko yan sa tabular form? Yan pa rin ba yung mga eksaktong numero masusulat mo? Hindi na. Hindi na. Kasi nga, yung statement mo, may kakulangan. And you must write it perfect. Kailangan konkreto. So, ibig sabihin, kailangan may supporting details ka sa statement na ating nailaad. Kailangan kumpleto yan. So, ibig sabihin, hindi pa dyan nagtatapos na sasabihin mo is an even number. Dugtungan natin, is an even number between 1 and 11. Isn't it? Na meron lang 2, 4, 6, 8, 10 na even number between 1 and 11. So, I'll write between. Shortcut mo na lang, no? Ang hirap magsulat, 1 and 11. And then, close. That's it. That's the way how we convert. And in fact, into reality, when we are converting of symbols to something into a statement, kapag meron tayong gustong ipaiwatig o ibahagi into a statement, tiyakin natin na kumpleto at na ang ating mga sentences. Yung mga konkreto talaga yung ating mga pangungusap. Makapangyarihan yung mga salita, ang daming nagagawa. So, kailangan nating maging maingat sa ating mga sentences. Kasi maaaring maging iba ang kaulugan sa nakakarami. Maging iba ang interpretasyon. Okay, kapag naging maingat tayo sa mga sentences natin, hindi tayo magkakamali, hindi tayo magkakamaling mag-convert, maintindihan talaga ng maigi, at walang taong mapapaamak sa ating mga sentences. So we have to be very careful. Makapangyarihan yung mga words. Hindi natin alam ang tama, ang bagsak sa ibang mga nakakabasa. Maaaring makapanakit, maaaring makabuti. Depende yan sa pagkakabitaw ng ating mga statement. Although, halimbawa, maganda ang intention mo,
pero mali ang pagkakadeliver mo, and that is something na nakakapaamak sa kapwa. Okay, remember that. So, kailangan nating maging maingat sa mga sentences and symbols na binibitawan natin. Okay, words are really powerful. Makapangyarihan yung mga salita. And even a single word ang mawawala, hindi tayo actually, single letter ang mawawala, hindi tayo makakabuo ng word. Isang word ang mawawala, hindi tayo makakabuo ng sentence. Okay, so let's proceed. So, yan yung dalawang klase ng tinatawag nating ways of describing set, yung dalawang pamamaraan. Now, let's proceed to this, the different kinds of set. Iba-iba ang klase ng mga set na meron tayo into reality na nag-exist. Okay? Actually, these kinds of set really happen into reality. And I'll explain them to you one by one. Yung una, ito yung tinatawag nating equal sets. Masasabi natin ang dalawang set equal kapag anuman ang meron ng isa, meron din ang kabila. Totally equal sila. Although hindi lang pareho ng areglo o pagkakasunod-sunod ng mga elements na napapaloob sa bawat set, ang importante, exactly the same elements. Ito yan. Two sets are said to be equal if they have exactly the same elements. Two sets, D and M, are equal sets if they have exactly the same element. Its element of D are in M and vice versa. Ano mang meron ng set D, meron din si M. Lahat ng meron si M, meron din si D. At ito yung halimbawa natin. Tingnan ninyo. Obserbahin yung maigi yung dalawang set, set D and set M. Ano bang meron si D na wala si M? Ano bang meron si M na wala si D? Di ba't lahat ng meron si M, meron si D? Sakto lahat. Kung 5 ang kay D, 5 din ang kay M. Kung may T si D, may T din si M. Kung may R din yung kabila. Eksakto. Okay, hindi lang magkaparehas ng arrangement. Another example. Set C, yung mga character na meron, 1, Pedro, Maria, Jose. Set E, Maria, Pedro, Jose, at 1. Equal yung dalawang yan. Ibig sabihin, set C and E are equal sets. Okay, another example. Anumang symbol meron ng set S, meron lahat si set T. Kung 5 ang symbol ni set S, 5 din ang kay T. Dapat parehong-pareho. Same thing with the set P and set Z. Mga numbers naman na ginamit ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para kay set Z. Equal set sila. Kasi anumang meron ng P, meron din si Z and vice versa. Another example. Yan, Marvin, Jonel, and Maynard. Jonel, Maynard, and Marvin. So, yan ang ibig sabihin ng equal sets. Klaro ba ang kaulugan ng equal sets? So, maliwanag na maliwanag, okay? Let's proceed. Let us have now the equivalent sets. Equivalent, para hindi kayo mahirapan, tingnan lang ninyo ang dami ng dalawang set na ibinibigay natin. Magsing dami ba sila? Kung magsing dami, equivalent set yan. Basta pareho lang ng bilang, kahit na walang magkapareho o may magkamukha man na isa o magkamukha lahat, equivalent yan. Basta ang pinag-uusapan natin dito, parehas lang ng dami. Two sets are said to be equivalent if they have the same number of elements. Kung 3 sa kabila, 3 din yung kabila. Kung 5, 5 din yung isa. Kung 4, 4 din yung elements ng isa. So, ganyan lang ang kasimpleng ibig sabihin ng equivalent sets. Sample. Set S and set T, parehong tigli 5. Set P, parehong tigwa 8, at saka yung set Z. Set A, parehong tig-3. We have A, B, C, and then 1, 2, 3. Another example. Parehong tiga-4.
Lahat ng yan, puro mga alimbawa ng equivalent. Okay. Alimbawa din yan ng equivalent. Okay, may important note tayo, mga anak, no? Yung unang halimbawa natin sa equivalent, ito. This is an equivalent example because 5 element ito, 5 din yun. But take note of this, hindi lang siya equivalent, equal din. Isn't it? Ang halimbawa ng equivalent set natin, yung una, is halimbawa din ng equal. Bakit? Ano mang meron ng S, meron din ng T. Eksakto pa. Okay? Ang set P at ang Z, equal din. Kasi ano mang meron ang P, meron lahat yung Z. Ibig sabihin, yung halimbawa nating unang dalawa, equal na, equivalent pa. Eh yung pangatlo, hindi siya equal, pero equivalent. Yung pangapat, equivalent. Hindi nga lang equal. Yung panglima, equivalent. Hindi nga lang equal. Anong conclusion ang pwede natin makonstruct between equal and equivalent as of now? Ano bang meron between equal set and equivalent sets? Can you construct a concrete statement that will help us to fully understand kung ano ba yung ibig ipaiwatig ng dalawang kinds of set na yan related sa ating araw-araw na pamumuhay into real life situation? Ano ba yung na-observe ninyo? Ano Sir, bang... Yes, anak? dinig niyo po ako? Yes, anak. Okay. Okay, try mo, anak. Mag-share ka. Yung pong equal sets, wait lang sir. All equal sets are equivalent sets, Tama. but not all equivalent sets are equal sets. Exactly. Yun ang iniintay ko. Very good. All equal sets are equivalent sets, but not all equivalent sets are equal sets. That's reality. And this is reality. This is real. You know what? You know why? All equal sets are equivalent sets, but not all equivalent sets are equal sets. Lahat tayo equal. Kasi nilikha tayo ng Panginoon in His own image and likeness. At lahat ng mga nilikhang equal ng Panginoon, equivalent sa kanyang mga paningin. Okay? Lahat ng equal, lahat tayo equal na nilikha ng Diyos at para sa Kanya, matumbas tayo sa Kanyang puso. Equivalent lang tayong lahat para sa Kanya. Being equivalent sa puso ng Diyos, lahat tayo equivalent sa mundo. Okay? Sa mata ng Diyos. Pero hindi lahat ng equivalent equal. Hindi lahat ng equivalent na tayong mga tao equal sa pag-uugali, equal sa ating mga behavior, equal sa religion, equal sa mga prinsipyo sa buhay, equal sa mga gawain, equal sa diskarte. In the long run, marami pa rin tayong mga kaibaan into reality. That is why we have the good and the evil because we have the similarities. Ibig sabihin, hindi pa rin tayo totally equal. Okay? Gets ba? And that's the moral lesson that we can learn in what we are studying. Nabibigyan natin ng buhay. Hindi lang yung alam mo yung equal set sa symbol, hindi yung alam mo yung equivalent set sa symbol. Meron palang ibigay paiwatig yung dalawang kinds of sets na yan na ating inaaral. So let's proceed. Kung gusto niyo matuto ng mathematics, tandaan ninyo, hindi lang yung magaling kang magkwenta. Ang totoong marunong ng matematika ay yung naagilap niya, yung ibig iparating ng mga numbers na kinocompute niya. Kailangan alukayin natin yung malalim na ibig sabihin ng mga numerong pinag-aaralan natin. May mga mensahe yung mga yan. Kapag nakatarok ka na ng mga mensahe na nais iparating ng mga numerong inaaral natin,
Doon ka pa lang talaga nagsisimulang natututo. In fact, kahit na marunong ka mag-divide, multiply, subtraction, hindi mo pa masasabing magaling ka. Marunong ka pa lang. Nakakaintindi ka pa lang. Iba kasi ang ibig sabihin na nakakaintindi sa eksperto. And even me, hindi ko maaaring sabihin na eksperto na ako. Ang sa akin pa rin, nakakaintindi pa lang. Okay? So, let's continue. So, ito yung susunod na halimbawa natin ng set. Finite sets. Ano ba ang ibig sabihin ng finite? Nabibilang mo lang. Basta nabilang mo, kaya mong bilangin, finite yan. A set is said to be finite set if the process of counting elements surely comes to an end. Kapag may ending yung pagbibilang, pero kung di mo kayang tapusin, ibig sabihin, hindi mo yan kayang bilangin. Yung membro na may meron, yung mga elements na may meron, yung given set. Kapag nabilang mo, finite set yan. So, napakaraming halimbawa ng finite set. Halimbawa, set of vowel. Bakit finite? Eh, hindi ba alam naman natin lahat na 5 lang ang vowel. Set of primary color. Finite set yan kasi 3 lang. Set of planets in the solar system. Kaya natin bilangin, 9. Finite set yan. Pero kapag iniba mo yung halimbawa, set of raindrops. May nakapagbilang na ba ng patak ng ulan? Wala pa. So, ibig sabihin, infinite set yan. Okay? Set of grains or palay grains. May nakapagbilang na ba sa atin ng palay, ng butil ng palay? Wala pa. Ni isa. So, yan ang ibig sabihin ng finite set. So, hindi may example natin. There are 5 elements in the set of vowels. There are 9 elements in the set of planets in the solar system. There are 7 elements in the set of colors in the rainbow. There are 2 elements in the set of vowels of the word cute. Ano ba yung mga vowels sa word na cute? U and E. Nabilang natin, 2 lang. Kaya nga nalista natin eh. Kasi 2 lang. Kaya nating bilangin. And then let's proceed. There are 3 elements in the set of consonant in the spelling of the word virus. We have the B, the R, and the S. So we have 3 elements. So yun yung mga alimbawa natin ng sets. Under lang, finite set. Kapag nabibilang natin, finite sets. Okay, set of sins. Kaya ba nating bilangin? Set of sins, S-I-N-S. Infinite Hindi yan. po. Hindi tayo nauubusan ng pagkakasala, pero hindi naman nauubusan ng love si God sa atin, sa pagpapatawad sa atin. Okay, so let's proceed. Infinite sets. A set is said to be an infinite set if its number of elements is unlimited. Ibig sabihin, walang katapusan yan. Okay? Hindi natin matatapos yung pagbibilang. Halimbawa ng mga yan. Set of stars in the universe. Sino bang ekspertong scientist na nakadiskubre na ng eksaktong bilang ng mga bituin? Wala pa. Set of positive integer numbers. Walang katapusan ng mga positibong numero. 1, 2, 3, 4, 5 hanggang walang hanggan. Hindi natin matatapos yung counts na yan. Set of raindrops. Patak ng ulan, wala pang nakabilang yan. Set of even numbers. Kahit na by 2 pa yan, wala pa rin katapusan yan. Set of odd numbers to 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, etc. Malalaman mo na infinite kapag mayroong tatlong tuldok sa dulo. Halimbawa, no? Let me convert this even number into raster form. E. Even number, no? Lalagay ko 2, 4, 6, comma, then dot, dot, dot. Ibig sabihin, continuous, infinite yan. Ibig sabihin ng continuity yan. Walang katapusan yan. Okay? Eh dito naman, add numbers yan, no? O, we have 1, 3, and 5. And then, dot, dot, dot. Yan. Continuity. Okay? Yan lang pako-convert. Eh dito, positive integer numbers. O di, positive. O, lagay natin P.
equal. Ayan. 1, 2, then 3. Pasensya lang sa sulat, no? 1, 2, 3, and then dot, dot, dot. Yan. Okay? So, yun yung mga pagkaka-convert ko into infinite set symbol. Yung mga halimbawa natin. So, 4 yan. Into reality, set of blessings, hindi natin kayang bilangin yan. No? Set of blessings. Infinite set yan. Yung mga binibigay ni Lord sa atin sa araw-araw, yung mga blessings, infinite yan. Walang hanggan yan. Araw-araw kasi nababless tayo. Di lang natin namamalayan, pero ang dami nating blessing. Yung gumising ka lang sa umaga, blessing yon. Yung makatulog ka lang na maayos, blessing yon. Yung umiinga ka pa rin, blessing yon. And actually, we cannot count them. Infinite yung mga yan. Ang magkaroon ka ng magandang family, blessing yan. Magkaroon ka ng dissenting trabaho, blessing yan. Ang magkaroon ka ng opportunity makapag-aral, blessing yan. Ang naririto ko ngayon, nakikinig sa mga aral natin, mga lessons natin, blessing yan. Joint set. Two sets are said to be joint sets when they have at least one common element. Sa dalawang set na ibibigay ko, hindi man maksimdami ng bilang, ang importante lamang ay mayroong makatulad kahit na isa man lang na element. Joint set sila. Pero kapag wala ni isang magkamuka, maski na isa lang, disjoint yan. Okay? Sa makatuwid, lahat ng halimbawa natin kanina, nung i-discuss ko pa yung unang kinds of set natin na equal, lahat ng equal natin na halimbawa, puro mga joint sets. Okay? Take note of this. Example, 1, 3, 6, and 9, and 2, 4, 6, and 8. May magkapareho. Okay? Both set contain an element of 6 from set A and set B. Parehas lang may 6. May makamuka. Ibig sabihin, joint sets sila. Okay, another example. Set C and set K. Kung papansinin natin, may similarity. Dalawa. Ito. Yung symbol na yan, at saka yung dalawa sa dulo. At dahil may magkapareho, joint sets sila. Halimbawa, 1, 4, 3, and 3, 1, 4. Both set contains the following elements such as 1, 3, and 4. Joint sets sila. Important note. Take note, kahit hindi magsimdami, basta may magkamuka, joint set.